mates, welcome aboard. Join me as I take you to the different travel destination. Ngayong araw, ang ating destination ay ang sister city ng Bacolod, ang tinaguriang The City of Love, Iloilo. And magsisimula ang journey ko dito sa Bacolod Breadco Terminal. Para marating ang Iloilo from Bacolod City, kailangan mo lang sumakay ng Fastcraft or Roro. And for this travel adventure, mas pinili ko ang Roro dahil kailangan mo lang magbayad ng 80 pesos. Makakarating ka na sa Iloilo. Yun nga lang, mas matagal ang biyahe ng Roro kasi aabutin ka ng around 2 hours. And this is the accommodation area dito sa TriStar, ang Roro na sinakyan ko. Start na rin mag-load ng mga sasakyan and container vans. And after a few minutes of loading, we're good to depart the port of Bacolod. Goodbye, City of Smiles. See you in a bit, City of Love. So what I've said, medyo matagal ang biyahe ng Roro kasi aabutin ka ng 2 hours. Unlike sa mga Fastcraft or ferry, aabutin ka lang ng 45 minutes to 1 hour. Yun nga lang, medyo may kamahalan mag Fastcraft kasi yung minimum na pamasahe is 500 pesos. Unlike pag sumakay ka ng Roro, kailangan mo lang magbayad ng 80 pesos plus 30 pesos na terminal fee equals 110 pesos. Oh, di ba? Magaling ako sa math. And very fair ng weather today. Napakalinaw ng tubig and clear skies. And after almost 2 hours na biyahe, we're approaching the port of Dumangas, Iloilo. And we've just arrived safely. And konting lakad sa kanilang port terminal to check some documents. Kailangan lang sumakay ng tricycle and jeep papuntang city proper. Welcome to Iloilo City. First stop ay ang Plaza Libertad na matatagpuan sa J.M. Basa, Iloilo City proper. Ito ay ang napakagandang San Jose Church. Makikita din dito ang statue ni Rizal sa gitna ng plaza. Maganda, malinis, and well-maintained ang plaza. Perfect sa isang morning stroll. Makikita din dito ang napakagandang Iloilo City Hall. Malapit lang sa Plaza Libertad ay ang Freedom Park. Makikita dito ang memorial ng mga Ilonggo heroes na lumaban during World War II.
Napakaganda at gram-worthy din ang building ng Bureau of Customs. And this is Molye or the Iloilo Port. Makikita din dito ang Freedom Grandstand. Dito ginaganap ang festival dance na Dinagyang. At ang napakagandang structure na to ay ang Elizalde Building na ngayon ay isa ng museum. Every time pumupunta ako ng Iloilo, dumadaan talaga ako dito sa Roberto's para bumili ng siopaw. But sad to say, sarado sila. Anyways, dahil marami akong kaibigan sa Iloilo, thank you Miss Helen for these pastries from Flour. And this is University of Iloilo, and sa harap lang ito ay ang Iloilo Central Market. And dahil nagutom na sa pamamasyal, time out muna tayo guys. Hey guys, so for our lunch dito sa Iloilo, dito kami kumain sa JD Bakery and Cafe. So for our lunch guys, meron na dito ang chicken, ang palabok, and of course dahil nandito sa Iloilo, pancit molo. So tara guys, let's eat. And after mag-lunch, since wala pang SNR sa Iloilo, daan lang muna kami dito saglit to buy some pizza. Napakaganda lang mamasyal sa Iloilo City proper dahil na-preserve nila ang mga old structure and buildings. And this is the provincial capital ng lalawigan ng Iloilo. Sa harap lang ng provincial capital ng Iloilo ay ang Iloilo Museum. Sa tabi lang din dito ay ang Iloilo Hall of Justice. At ang napakagandang Iloilo River. And ngayon, nandito na tayo sa La Paz Public Market para tikman ang pinakasikat na pagkain dito sa Iloilo, ang La Paz Bok Choy. Para matikman ang authentic La Paz Bok Choy ng Iloilo, bisitahin lang ang Netong's. Tatagpuan ito sa loob mismo ng La Paz Public Market. So guys, kapag bibisita dito sa Iloilo, hindi pwedeng hindi tikman ang masarap na bok choy. So we're here in Netong's para tikman ang bok choy. Nilami kang puto. Surely, mapapahambal ka nga namit gid. Te, Ilonggo gid. And sa wall ng Netong's, nakapaskil ang mga pictures ng mga famous personalities na nakakain na dito. Uy, dyan ay ka nga wala na picture ni destination now. Doklon, takaroon, di ka pa sikat.
After Mama-Choy, try ko din sana ang famous na coffee shop dito sa La Paz Market. But sad to say, sarado din sila dahil half day lang sila during Sundays. At ang napakagandang bahay na yan ay ang Don Joaquin Ledesma Ancestral House. And for our final stop, bisitahin natin ang napakagandang Haro Cathedral. O diba? Sobrang ganda at perfect na church na to. And ayon sa mga deboto, napaka-miraculous daw ng simbahan na to. Sobrang kulang ng isang buong araw ko dito sa Iloilo. Pero kailangan ko nang umuwi ng Bacolod. Maraming salamat Iloilo! If you like this vlog, please give it a thumbs up. And this is Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys!